hello. Ngayon din sa halimbawa ay may laro yung may nebra yan eh. Sa live clips natin. Ang gwapong driver namin, oh. How are you? Hindi nakakasya dito eh. Mas good is. Pinagdaan na ni Kuya Marvin yan. Oo, sana si Kuya Marvin na lang.
ng mga niluluto. Ah, ganun? O ngayon, 28 bulalo daw eh. Yun oh. Nakalagay doon. Bangis, makahigo pala nito tayo ng masarap na sabaw. Oo, parang ano, no? Ganda yun ah. Bulaluga. Bulalo, Friday minudo, Dapat yung luto Tuesday ng kasama ni chopsuey. Kedges. Oo. Yung chip na, matikman natin yung luto. Hindi yun bro. Mabangis yun. Kaso parang mahal ang mga putahe nun eh. Pang ano yun eh, pang 5-star hotel yun. Kaya ayos Star kaya hanggang kukunti, pwede yun. Pang international yun eh. Pag mayroong Entria, kanin mo, hindi sa marami na rin pala napuntahan na ano eh. Lugar no? Ano ba yun? Oo. Ano pa totoo na yun bro? Opo, nagsiman na rin yun. Nagbarko pala yun eh. Opo kaya nagbarko yun. Chip, naging... Maganda yun ah. Hmm. Maganda. Mahirap sa barko eh. Chip. Sa barko kasi, kada sampa mo, Ano sa ano ng barko eh. soda. Mahirap kasi sa barko pati. Malungkot doon. Mas gusto ko pa yung ano eh, Saudi. Nakikita mo puro Puro dagat. Mhm. Tapos May minute ka lang, yung mga sariwang isla. Hindi Wala. pinagdaanan din lang. Wala kang makikita. Matindi talaga doon. Oo. Kaya minsan makikita mo may mga issue na tumatalon sa dagat. Oo. Pag-stress. Sobrang homesick. Talaga? Opo. Nasabyan na lang din yung ano eh, yung seaman eh, no? Opo. Pero yung kalagayan Minsan nila. ayaw na bumalik, no? Oo, ayun. Karamihan ganun Brad. Di na bumabalik. Pagbaba. Hindi na bumabalik. Di na bumabalik. Napakalungkot talaga doon. Yung kapitbahay namin doon sa Antipolo, sabi niya, bro, hindi na ako babalik. Isang sakay na lang. Wala na akong pinag-aaral eh. Ayos eh no? Tapos na rin no? Wala kang makikita bye-bye ito kasi Grabe talaga daw yung sikis sa barko. Kasi tama. makikita mo lang yung ginagalawan mo eh. Ayun lang. Oo, yun tapos lang. daw yung mga kapwa Pinoy doon eh, ano eh, no? Nadarigma. Tapos minsan daw wala pang signal. Yun. Wala pang ano. Yun, isa pa yun. Pupunta. Lang may mga vlog sila po yan. Oo po, may mga vlog din. Vlog sila sa Brazil. Doon sila doon. Pag nakadaong sila, yung Pinanonood akong vlog doon eh. Sa vlogger din siya. Pangalan yun, yung mas mataba yun na Wow. To you. paano gawa niya. Ang daming Pinoy dito. Dito ang lugar na to, marami. May mga simbahan din dito, Brad. Meron mo yung nasa 100 na, no, na churches. Opo, no, grabe yun. Oo. Dikit yan sa Suliman. Nakalis na sa Tirakel? Alam mo, 27 yun eh. Kahapon? Kahapon. Hindi siya Huwebes. Hindi siya nag-post ko yan. Picture. Simple lang yun sa Tirakel eh, pero rockers yun. hindi lang pero ha. Nakikita mo naman sa ano eh, sa galaw tsaka sa itsura eh. So, Agad-agad si Ate Rax eh. Rockers. Oo. Simple lang, pero rock. Hindi lang nakakapag... Pero talagang natural na lugar na. magpapark ka, kuya? Masusi ako dito. Pero kung talaga sa lugar na ano, makikita mo talaga galaw niya.